Morning po. Ako pala si Junisha po yung guide nyo. Okay na po? Sideways po tayo going down. Side step. Careful. Hindi kanta yung mga steps, sir, ha? Hindi to malalim siya. Yan. Tsaka yung ulo puyo po ng konti. Diyan na untog si Dagwal. Mabot pa. Yan, malalim yan, sir. So yung malalim pa dito po, walang bats. Only birds. Swallow birds po. Yung laway nila ginagawang birds ni soup sa Chinese. Yung nido soup. So, huwag i-open yung mouth para hindi maswallow yung mga swallow birds. May mga tumutulo dito po. Yun yung mga mini rocks galing sa stalactites. Pag yung tumulo is malamig, mini rocks, pag may init, yun yung mga ipot ng ibon. Okay? Maligo ka dito, sir? Cave po, meron siyang natural pool. Sa gitna dyan, yung pinakamalalim, 12 feet pag low tide. Pag high tide, 15 feet. Then yung gilid niya, 3 feet po. Mixture po yung tubig sa dagat at spring. Brackish po yung tawag dyan. Flowing po siya. Then meron siyang mga konting isda, then small crabs. Those are the first entrances. Those were discovered by a farmer during 16th century. Before po kasi, when naglinis yung farmer, accidentally nakita yung may butas sa kaliwang banda. So, na-curious siya, naghulog siya ng bato, and then na-surprise na lang siya, nakarinig siya ng splash ng tubig. So, binaba niya, gumamit siya ng hagdan, pababa niya, ito na yung nakita niya, itong buong cave. So, yung cave po, tinawag na hinagdan ng cave dahil sa hagdan na ginamit ng farmer. Galing dagat, buong banda po. 30 meters galing dyan. Likod dyan, dagat na siya. Then yung spring, sa kabila naman. So, nag-meet po yung tubig. Itong stalagmite, sir, nabuo po ito dahil sa mga droplets galing sa stalactites. Yung mga minerals po kasi, kasi composed siya ng calcium carbonate. So dahil may calcium po, yung receiver, yung stalagmites, nag-perform po siya unti-unti ng ano,
yung limestone. So habang tumatagal po, magtatagpo po yan after millions of years. Caption nito is, may butas pa. Yan, very nice. Butas pa. Perfect, ma'am. Look at ma'am. Oh. Ma'am, careful ma'am ha. Slowly, slowly ma'am. Careful paintings po, made by Hindu artist. Off your pose ma'am. And then the present entrance po na dinaanan natin. Yan yung ano po, na-discover siya 1978. May punong kahoy po yan dati. Then yung ugat niya nag-penetrate po sa bato. So nung pagkamatay ng punong kahoy, nabuwal yung ugat. And then may nag-create na butas. So yan na po yung ginawang entrance ngayon kasi mas safety po siya. Then mas mataas yung rock formations. Ilakihan lang po ng konti ayan kasi for tourists na po siya. Para convenient siya daanan. Step by step,
Andun nga yung ano mo bundok. Hindi, isa muna dito, sige. Sige. Bago po tayo pumasok po sa tertiary, mag-observe silence lang po tayo doon. Okay lang po mag-picture pero bawal lang flash. Then bawal din po sila hawakan. Kasi endangered na po yung mga tertiary. Nanganak lang po sila sa isang taon. Isa lang po yung anak po nila. So dito na po tayo sa tertiary po. After po sa tarsip, paro-paro G po. Pasok po tayo dun sa loob after. Tarsip muna po tayo.
Assist po sa inyo, dalintayin ko na lang po kayo sa lakas dito. Enjoy po kayo. Ang dalawa may pangapat apat po yung pagkain ng tertiary po. Cricket tsaka wong. Meron po tayong mga pupa po ng butterfly. Yung mga idea, 45 days lang po yung lifespan nila po. Sila po yung pinakamahaba na lifespan pero sila po yung pinakamahinang lumipad. Yung mga golden idea. Then doon naman po sir, meron po tayong Brazilia tsaka New Zealand breeding po na rabbit. 12 years po yung lifespan niya. Sa 3 months po, nanganak po yung rabbit ng 6 or 5 babies. Yun po sana yung playground po nila sir. Yung chocolate hills na may butas. Yung playground ng mga rabbit. Dito naman po tayo sa butterfly po.
meron naman po tayong English room po. Thank you.
Sampai pulang. Siapa mau jalan?